Hello world and to everyone. Kumusta po mga kababayan ko? Welcome to Filipino TV. Please subscribe to our channel to support and to our community. Andito po tayo ngayon sa Bugalyon, Pangasinan Riverside. Mahaba po ito mga kababayan ko. I will give the description below. At nakikita niyo po ba itong lawak na ito? Ito po ay 2024 o 2023 na kumpleto na po yung farm to market road. Ang ating kabuhayan po dito sa Pangasinan ay root crops at rice grains, mga taniman, mga sagingan. Tapos may mais pa po tayo. Yung mais po ito po yung pinapakain po natin sa manok. At meron po din na private fish cages in river. Maging responsible lamang po tayo sa pag-aalaga ng mga isda sa kailugan para po hindi mapulyot po yung ating kailugan. At may mga nakatira na po dito. Marami na pong nakatira din dito. At ito nga po, nag-harvest po tayo ng palay. At marami pa po tayong mga tanim na gaya ng malunggay, mga gulay, gaya ng mani. May mani po din dito. May mga root crops po din dito. At pagpanahon po din ng melon, meron din po. Depende po sa season ng pagtatanim. Marami na rin po ang residente dito. Mahaba po ito mga kababayan ko, yung mga taga Bugalyon, Pangasinan. Miss nyo na po bang umuwi? Shout out to everyone sa ating mga OFW sa part ng Hong Kong, Singapore at lahat ng bansa. Mabuhay po kayo, mabuhay po ang Pilipino at suportahan, promote our very own Filipino products para po sa ating ikaiunlad. Yan, mahaba-haba po ito na ating paglalakbay dahil nagulat po tayo dahil sa nag-improve. Dahil po dun sa past administration, na-improve po ito. At nag-i-improve pa po. Salamat sa ating Presidente, Bongbong Marcos. Ito na po yung sa may baryo, sa mga barangays. Yan, marami na po tayo mga kababayan po dito nakatira. This is our province life, simple living. Yan, marami din po tayong tanim dito na mga nyogan, mais, mga gulay. Yan. Maraming salamat sa Diyos at sa inyo pong lahat sa pagsuporta ng ating channel Filipino TV at Filipino Life Stories. Thank you very much for subscribing our channel. Maraming salamat po mga kababayan ko. See you in our next video. Maging bahagi po kayo. Mag-comment lamang po kayo at kung ano po ang inyong suggestion. Pag-ingatan po tayo ng Diyos mga kababayan ko. Maraming salamat po sa inyong lahat. At maganda po ang ating probinsya dito sa Pangasinan. Simple living. Marami po tayong mga tanim. Shout out po sa lahat. Maraming salamat po sa inyong lahat. At I will give the description below mga kababayan ko. Mahaba po ito mga kababayan ko. Thank you very much. God bless everyone.